Hi guys, it's me again, Tala Basan. Magagawa na naman ako ngayon ng isang tutorial video kung paano tayo magawa ng subscribe button animation gamit ang kinemaster. So ngayon guys, kung gusto nyong malalaman, just keep on watching. Hi guys, it's me again, Tala Basan. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo kung paano tayo magawa ng personalized subscribe button animation. So ngayon guys, kung bago pa lang kayo sa pag-view ng YouTube ko, sana mag-subscribe naman kayo. Patulong po, subscribe kayo sa baba. Mayroong subscribe button dyan, tapos pipindutin nyo lang yung subscribe button at saka yung bell para ma-notify kayo sa bawat upload kong videos. So ngayon, umpisahan na natin pagturo kung paano tayo mag-edit ng personalized subscribe button animation. So ngayon, pupunta na tayo sa cellphone ko, mag-screen recording tayo. Okay guys, dito na po tayo sa screen recording. So ngayon guys, nakikita nyo sa cellphone ko, nandito yung isang application na kinemaster. Ito ang gagamitin natin paano tayo pag-edit ng ating personalized subscribe button animation. So i-click lang natin ito guys. So punta tayo sa kinemaster. Okay, may nakikita tayo na malaking bilog na at saka may plus sign. Pipindutin natin ito. So, pipindutin lang natin itong 16.9. Ito yung ratio para sa YouTube. So, ngayon, ito plain black siya. Punta tayo sa media. So, piliin natin yung background. Yung pipiliin natin background, kahit ano, basta plain lang siya. Kasi papalitan lang natin ito ng green mamaya. So, pipiliin ko itong white. So, i-click lang natin ng check sa ibabaw. So, ganon. Tapos, i-click natin yung white sa baba. Tapos, papalikihin natin yung duration niya. Paabutin natin ng kahit 10 seconds. Okay. So, i-click natin yung white circle na sa ibabaw. Papalitan natin color green. Kasi kailangan natin yung color green. Itong green. Tapos, i-check ulit. As ayun. Color green na siya, tapos check sa ibabaw. Okay, ngayon guys, pupunta tayo sa layer, tapos punta tayo sa media, mag-a-add na naman tayo ng background. So, papiliin natin itong white or puti. So, itong puti guys, i-spread lang natin dito sa screen, papalikihin natin, ganon. Tapos, punta tayo sa cropping. Punta tayo sa cropping. Tapos, i-crop lang natin ito ng pagkaganon. Papaliitin natin ito pagganon, kahit ganyan kaliit o ganyan kaliit. Malaki lang ata to. Ito, ganyan. Tapos, parang ang lapad lang niya. Ganyan. Parang tama na ito. So, ngayon, patapos natin, i-check mo lang ulit. Pagkatapos ngayon, magpunta tayo sa media. Mag-add tayo ng picture. Kahit anong picture na nagusto mo sa gallery mo, ikaw na ang bahala. Mag-add tayo ng picture. Kahit anong picture ilagay nyo, okay lang. Basta yung nagustuhan nyo. Tapos, pipili lang kayo, pipindutin yung picture na gustuhan nyo. Tapos, i-drag mo lang siya, papaliitin natin na kasya sa puti, na hindi din siya masobra, hindi din siya lalagpas sa puti, hindi din siya aapaw sa puti, basta yung kasya lang siya. Tapos ito na, pag nagustuhan mo na ganyan kalaki or nakasya na siya, so pwede naman natin itong lagyan ng animation. Pwede natin i-pop pag ganon. Pwede din natin siya i-slide right. Pwede din i-slide left, slide up. Kahit na anong gusto nyo guys, may mapipilian din kayo nito. Dami kayong mapipilian. So ngayon, pipiliin ko yung pop.
Tapos, kung nakapili na kayo, i-check ulit. Tapos, kung gusto mo ulit ng another animation, overall animation, so, tayo, punta tayo, gusto ko itong floating, try natin yung floating. So, yan. Ito, i-check ulit. Tapos, ngayon, punta na naman tayo sa layer, kung mag-a-add na tayo ng pangalan ng channel natin. So, pipindutin lang natin tong text. So, magta-type tayo sa pangalan ng channel natin. Pangalan ng channel ko, Tala Basan. So, wag mo itong gayahin, guys. Gayahin mo yung pangalan ng channel mo. So, ngayon, ito na siya, Tala Basan. Hindi siya masyadong klaro kasi puti siya. Papalitan natin ito ng kulay. Itong bilog na ito, may puti kayong bilog na nakita. Ito, pipindutin natin to. Tapos, mapili ako ng itim. Itim ang isulat ko dyan. Ayan. Tapos, papalakihin natin kaunti yung Tala Basan. Pag ganun lang, drag mo lang yun pababa at saka center mo lang siya. Huwag mong ipunta yung Tala Basan dun sa dulo kasi iba may picture na yun kanina. So, dito lang banda. Ayan, parang mabasa na siya. Then, pwede din lagyan natin ng font. Lagyan natin ng font. Pili tayo. Pwedeng ito. Tapos, click mo kung ano nagustuhang font mo. Tapos, i-check mo lang. Ito na siya. Pag ayaw nyo ng pink, pink yung black na nakasulat sa Tala Basan, pwede nyo pipindutin ulit itong circle na itim. Papalitan nyo kahit anong gusto nyo. Ito, kunwari pink. So, check natin. O, ayan. Pink na, lumabas na siya. Pag nagustuhan nyo na, pwede na itong i-check ulit. Okay? Ito na siya. Itatry natin. I-play. Ayan na siya, di ba? Okay. So, pwede yung green na sa ibabaw na linya, pwede naman natin ito i-click ulit, tapos babaan natin yung duration kasi mahaba lang siya. Okay? I-check mo ulit. Ngayon lang, ganyan lang. Tapos yung tala, di ba malayo lang siya banda sa picture ko? So, i-click lang itong Tala Basan word sa baba. Tapos, pwede lang ito i-drag kaunti or i-move mo lang kaunti ganyan. Tapos, i-check ulit. Okay? Ito, try natin play. Diba? Okay na siya. Okay? Ngayon, magdagdag na tayo ngayon ng subscribe button. So, kung kayo guys, wala pa kayong na-download na subscribe button, mag-download lang kayo sa Google, tapos search nyo subscribe button, tapos i-upload nyo. So, ngayon, punta tayo sa media ulit, tapos kukuha tayo ng subscribe button logo. So, punta tayo sa na-download ko, at tayo sa subscribe button ito. Tapos, itong subscribe button, hindi to siya klaro kasi green din siya. Papalitan natin to. Tapos, papaliitin muna natin ito. Parang kasya-kasya lang sa ating white na white na ginagawa natin. Ganyan. So, ito guys, ito na subscribe button. So, yung green, hindi siya klaro yung word na subscribe button. Ating papalitan natin itong green na kulay. So, pipindutin lang natin yung chroma key. Yung chroma key, tapos enable. Tapos, okay. So, ngayon, itatry natin, pipindutin, play natin. So, ayan na siya yung subscribe button. Pwede naman din natin papalakihin yung subscribe button. I-click mo lang yung nasa baba. Tapos, papalakihin natin yung duration niya. Hindi pala duration, yung size niya. Tapos, okay mo lang.
Tapos ito, try natin ulit to play. Kung malaki na ba siya. Malaki na siya kaunti. Pwede na siya. Tapos kung gusto mo papalakihin ulit para maklaro siya sa mga viewers mo, palakihin natin ulit ganon. Tapos i-check. Try natin. Nandito na siya. Okay. Yung white, yung green, pwede naman din natin ito pa liitin kahit 5 seconds. Tapos click ulit. Check ulit. Tapos ganun. Try natin play. Ayan na siya. Okay. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano ito pag-save sa gallery natin. I-click mo lang ito. Tapos, i-export. Exporting na siya. So, ngayon, nasa-save na siya sa gallery niyo. Nasa-save na to. Ito na siya. Nasa-save na to sa gallery niyo. So, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa pagpapanood. Thank you for watching. Mag-subscribe naman kayo. Patulong po. Subscribe please. Thank you.